Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga buguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed guys, please do consider subscribing. Please do like this video, share to your friends, and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys to follow or like our page on Facebook. Again, doon nyo ako makontak regarding sa mga prices or sa mga other questions nyo regarding pa dito sa ating yard. Ayun guys, magandang umaga muli sa inyo. It's another day guys, a brand new day. And ang dami ko na namang lilinisang brooder kasi nga may mga sisiw na tayo guys. Actually hindi pa siya ganun kadami din kasi yung mga sisiw namin sa ngayon is nagsisimula pa lang silang nagpisaan. And yung schedule kasi ng breeding namin guys is kakasalang lang din, or yung mga nakaraang video ko nakita nyo doon na yung mga na-breeding na namin, yung mga eggs nila is kakasalang lang din namin. So ayun, palit-ulit ako dito. Pero ayun guys, maglilinis ako ng dun sa ating brooder na dito sa may kwarto namin guys. Kasi sa mga nakakapunta dito sa aming yard, alam nyo yan na yung mga alaga namin is nakakwarto or nandito sa kabilang kwarto namin actually na hindi namin ginagamit. And dun nga namin nilalagay yung aming mga feeds at the same time yung mga sisiw namin na bagong pisa kasi secure yung area dun guys. So ayun, ang dami nagtatanong regarding sa wet feeding, dry feeding, at saka yung pag-change ng feeds. Siguro guys, sa susunod gagawa ako ng video regarding sa wet feeding, kung paano nga namin yun ginagawa. Kasi marami nagtatanong kung ano nga ba yung ginawa namin para ma-wet feeding siya. Kasi alam ko naman din na yung iba dyan is wala talagang knowledge about that. Abang kayo sa mga susunod natin na video regarding sa wet feeding guys. Kasi tatalakayin natin yan in a deep way sa isang video kung ano nga ba yung wet feeding. So sa ngayon guys, ayun, papakita ko sa inyo yung mga sisiw namin na nandun. Actually guys, for keeps sila kadalasan na nandun. Kasi konti lang yun guys. And yung nasa brooder namin is meron pa pero naka-reserve na din halos. So papakita ko sa inyo yung sitwasyon ng ating mga sisiw sa ngayon. Wala kaming gaanong post or anything. Gawa nga guys na wala tayong sisiw dito sa ating yard. So ayun, sa ngayon doon na muna tayo dito sa ating brooder kasi papakita ko sa inyo yung always ko na pinopost sa aming Facebook page na yung napaka short beak na isang sisiw namin. Ito yun guys, yung sinasabi ko sa inyo na aming bodega / lagayan ng feeds. Ayan guys, halos dyan is feeds na yan, yung nasa upuan. Ayan, nakikita nyo naman. And, ito yung carton na sinasabi ko. And, nagsilabasa na naman. Kasi nga guys, ngayon yung schedule ko, napapalitan ko yan sila ng rice hull sa loob. At the same time, lalagyan ko yan ng screen sa ibabaw. Kasi ayan oh, nagsisiliparan na. And, ang kukulit na nila. So, kailangan ko yung takpan dito para hindi sila umalis, para hindi sila lumipad. Eto, tulad nito, every now and then, chine-check ko sila kasi nga, ayan, nagsisilipadan. And yung iba, kung minsan is nandito na sa baba, ayan, tapos pumipiyak-piyak na kasi gusto na magpabalik doon. So, eto yung ating mga sisiw dito guys. And eto nga pala yung always ko na pinopost guys, oh. Kailangan ko ng palitan ng ipa kasi medyo marami ng ipot nila. Ayan siya guys, oh. Eto, ayan. Medyo aligaga siya kasi hindi siya sanay hawakan. Teka lang guys, ayusin ko nga yung paghawak ko. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan yung mukha nung sisiw na yun. Napakakapal talaga ng beak ng sisiw na to guys. Ayan. Napakaganda. For keep kasi ito actually guys. And ayun yung mga kasama niya, bali 4. Nakita ni partner kagabi, meron daw 1 or 2 stag din ata dito, tapos 2 pulet. 4 lang to kasi yung isa naming hutako na hen is parang nagpahabol pa siya ng itlog, tapos nakasalang na kami actually. So eto, na-delay na sila na guys, na napisa. Akala nga namin guys wala nang laman, eh meron pa naman pala din. So ayun, ayan, napisa pa sila and ang lalaki na nila guys. Sa mga nagtatanong nga pala kung paano daw namin napapabuhay yung aming mga sisiw, actually guys, eto lang yung ginagawa namin. Eto yung nilalagyan namin, yung karton ng Milo guys, tapos may newspaper lang din yan talaga actually dyan sa ilalim. Kapag day old pa to 2 days old siguro, ayun, pwede. Tapos kapag nasa 3 days na pataas or 4 days pataas na, ayan na, lalagyan na namin ng ipa para hindi siya masyadong mangamoy dun sa ating newspaper. So, ayun yung sitwasyon nila ngayon guys. And nga pala, shoutout kay Sir Sia. Ayan, binigyan niya kami ng ilang sisiw dyan guys. May 3 sisiw dyan na galing kay Sir Sia. Tapos yung 2 is amin. Tapos ito yung patubig nila guys. Ayan yung kanilang lalagyan ng tubig. Hindi yan madumi guys ha. Ito yung tinatawag kong black water. Baka sabihin yung madumi yung ano nila, yung inumin. Hindi po, black water po yan. Ayan, maglilinis na muna tayo dito ng ating mga alaga. Para nang sa ganon is, ayan, maginhawaan naman sila kasi nga guys, ang daming na ring ipot. And dito rin. So, ayun guys, maglinis na muna tayo.
So hi guys, ayan, disclaimer nga pala, nag-voice over ako this time guys kasi nag-video ko yung aming kapitbahay. And ayoko namang makopyright po guys, so pagpasensyahan nyo na kung nag-voice over talaga ako. Kasi napakasayang nung video ko kung i-at-risk ko dahil lang sa pag-video okay nila. So anyway guys, ayun, kinuha ko nga yung mga sisiyo para hindi sila sagabal sa paglilinis ko. And ayan guys, kinuskus ko lahat ng mga rice hull na nasa ilalim ng ating lalagyan, or yan yung brooder namin actually guys, ng aming mga sisiyo from day old. Sinabi ko nga yan kanina, from day old up to 2 days old, tapos 3 days old to 4 days old pataas naman din, dyan pa rin pero nakaipa na or naka rice hull na. So ayan guys, kuskus lang talaga always. And mind you guys ha, ang paglilinis talaga ng ating mga lalagyanan ng mga sisiyo is napaka-importante. Kasi once kasi na nagkasakit sila, yung ating mga sisiyo, napaka-prone na nila yan guys na magkasakit ulit. So kailangan na every now and then na maglinis tayo. So this time guys, ayan, nilalagyan ko na siya ng rice hull or yung ating ipa. Kasi kailangan yan guys, kasi yan yung parang pinakasahig nila ng ating mga alaga, kasi mas mainit nga yung rice hull compare dun sa jaryo lang yung nilalagay natin. Tapos hindi rin siya masyadong mabaho guys. Ayan, nilinis ko lang or ginawa ko lang na mabuti yung kanilang kainan. And then binalik na rin yung ating mga sisiw, and then we're good to go na guys. So ayan na nga guys, matapos yung ating parang TikTok video, ayan na nga po sila guys. Oh, ayan na yung sitwasyon nila ngayon, and napalitan na natin ng rice hull. And tulad ng nasabi ko kanina, eto yung rice hull na gamit na. And ayan na yung sa ngayon guys. So siguro dadagdagan ko lang ng konting rice hull pa para mas magkapal pa. And then we're good to go na, and doon na tayo sa ating next box na ayusin din. So, eto na sila guys. Ayan. Medyo dito ako nahirapan guys. Oh, inayos ko muna para hindi siya gagalaw. So, ayan na yung itsura ng ating pangalawang box. And, ibabalik ko na lang yung kanilang tubig. Nilagay ko na muna dun sa loob. And, ayan, balik na natin sila doon sa ating kwarto. So, ayan guys, ito na yung itsura ng ating mga sisiw dito. Ito yung sinabi ko guys, na tatakpan ko tong karton na to kasi nga yung iba dyan is pumupunta na dyan and umaalis na sila dito sa loob. So, ito yung cover ng gasol guys. So, kinuha ko lang kasi okay naman siya kasi at least ayan no, hindi masyadong madilim dun sa loob and ayan, talagang naiilawan pa rin sila. So, ayan yung ilaw. Puti na kasi yung ginagamit naming ilaw sa kanila kaya ayan na yung itsura. And yung sa kabila guys, ayan, naglalaro sila. Ito yung always na nilook forward ko guys. Every now and then na nagpapalit ako ng ipa. Kasi ayan guys, naglalaro yan sila. So ayan yung itsura guys ng loob. Ayan po. And ito yung sa kabila naman. Ayan, at least hindi na sila makakaalis dyan sa loob.
And yung bawat gilid pala guys, nilagyan ko lang ng pin. So, kung maglalagay kami ng pagkain is ayan, kukunin lang namin yan, maging yung dito, tapos dito. So, igaganyan lang namin and then, ayan, hindi na namin yan kukunin, at least makapasok lang yung kamay namin para magpakain. So, ayun yung pakain na nilagay sa loob. And para at least dun magpakain tapos maglagay ng tubig. So, ito lang yung aalisin namin. Hindi rin siya masyadong mabigat guys. So, ayan. So, magpapakain kami is naka half lang. And dito lagay ng pagkain, tapos dito lagay ng tubig. Kapag nag-month old na din to guys, is ililipat na namin dun sa malaking brooder sa baba. And sa ngayon dito na muna sila. So ayan yung mga sisiw guys. So, ayun na nga guys. Actually, maglilinis pa ako. Pero hindi ko na napapakita guys kasi marami ding nagtatanong sa inyo regarding dito guys, yung Iuzin. So, kasi guys, eto na-share ko to nung nakaraang video ko ata. Hindi ko alam o hindi ko matandaan kung anong video doon. Pero nasabi ko sa inyo na yung mga ilang alaga namin na nag-aaway is eto yung ginagamot namin sa kanilang mga wounds. Mas madaling manuyo yung wound ng ating mga alaga guys kapag itong ginagamit. Sa mga nagmamanukan guys is yung quick heal talaga. Yung kulay niya is purple or violet kapag in-apply natin dun sa skin ng ating mga alaga. Ito guys is transparent siya. Wala siyang kahit anong kulay kapag nilagay natin or in-apply natin sa wound ng ating mga alaga. So bale, ito siya guys, oh. So ayan, may nakapagtanong sa akin kung magkano daw yung bili nito. Actually, mas makakamura kayo kung sa Shopee, pero buy kayo guys dun sa mga trusted talaga na shops dun sa Shopee para hindi rin kayo ma-scam. Kasi nung nabili namin sa vet or dun sa doktor ng aming alagang aso na si Gigi, ang bili namin is around 350. Tapos, chinek ko siya online. Nasa 200 to 250 lang siya. Pero syempre guys, mag-a-add ka pa rin ng shipping fee. Kasi tulad sa area namin guys, na probinsya. So, kailangan talagang mag-add kami ng shipping fee. Marami siyang pwedeng paggamitan guys. Merong sa kalabaw, baka, manok. May mga aso, pusa, at iba pa guys, may mga biik din na pwede nyong lagyan nito, lalo na yung mga nag-aaway na mga biik. So, pwede rin yun. So, ayun guys, depende pa rin sa inyo kung gagamit kayo ng Iuzin. Ang nakalagay dito, antiseptic, antifungal siya at the same time, antibacterial of course, soothes allergy guys, and antiviral. So, yun na nga guys, yung ating munting video for today at sana nag-enjoy kayo sa paglilinis ko ng brooder or sa pinaglalagyan namin ng mga sisiw namin sa ngayon. Doon din sa nagtanong sa akin regarding sa Iuzin, ayan, sana nasagot ko yung katanungan nyo. And nga pala, shoutout kay Doc Earl. Yung channel ata ni Doc Earl is Earlines Channel. So, hi po sa inyo sir, shoutout po. Ayun lang guys, sana nag-enjoy kayo sa aming munting video for today. And sana again, may natutunan kayo regarding sa Iuzin. At the same time guys, sa kalinisan ng ating mga alaga, lalo na sa mga sisiw. So, ayun lang guys. Maraming salamat again. Anyway, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like this video and share to your friends. Do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys, like our page on Facebook. Again, dun nyo ako makakontakt regarding sa mga presyuhan ng aming mga alaga. So, ayun lang guys. Sana nag-enjoy kayo again sa aming munting video. Please stay safe guys kasi meron pa rin COVID. Goodbye and peace out everybody!